ka-fem-fem! Welcome back to my channel, Lavender's Fem. Ayan mga ka-fem-fem, ngayon magluluto tayo ng buridibud. Ewan ko kung tama yung pagkabigkas ko nito, kasi ngayon ko lang talaga narinig tong word na to. Sinadjust nila Angelo and Savannah. Ayan, nag-comment sila sa last upload ko. Basahin natin guys. Wow sis, dininding, paborito ko din yan. Masarap sabaw. Masarap din yung dininding kasi ang daming halo, maraming gulay at saka may halong fish. Ayan, di ba? Ang sarap, healthy pa. Gustong-gusto ko din yung kamote sis. Ayan, gusto ko isa rin to. Gusto ko rin yung kamote pag inulam siya, lalo na yung clams na niluto ko. Sana makapagluto ka din ng buridibud yam. Ayan. Kaya sinearch ko yung nito ingredients at saka paano siya lutuin. So, yun nga, yung iba, may iba silang hinahalo. May iba-iba yung gulay na hinalo nila. Kasi yung iba may malunggay, at saka yung bungak, may kalabasa din, at saka yung flour niya. Meron ding yung beans, at saka sigarilyas, ayan, iba-iba, pero yung main ingredient nila yung kamote. Sa Ilocano daw yun hindi daw matatawag doon na buridibud pag walang kamote. Ewan ko lang guys. Kanina ko lang binasa, hindi na ako nagbasa kasi nagutom na talaga ako. Sabi ko kailangan ko ng mamalengke. Yun nga, i-try natin to guys. So, ito yung mga ingredients natin. Ayan guys, i-try na natin tong recipe na to na sinadjust nila Angelo and Savannah. So, ayan guys, tignan natin kung anong mangyayari sa lulutuin ko. Ayan guys, let's start!
guys, tikman na natin tong niluto ko. Unahin natin yung kamote. Mukhang masarap yung kamote. Masarap. Tama lang din yung yung lasa. Hindi siya matabang, hindi rin maalat. Masarap yung yung isda din. Tama lang talaga yung lasa, hindi siya maalat, hindi rin matabang. Yung talong, tama lang talaga. Ano nga pangalan nito? Nakalimutan ko na. Di pa ako nakatikim nito. Tikman natin. Hindi ko maintindihan yung lasa. Kasi hindi ko maintindihan yung lasa nito. Hindi ko masabing masarap or hindi masarap. Ito, hindi ko kasi maano yung hindi ko ma-explain yung lasa. Pero sarap ng kamote, talong, isda, ayan. So, yun na nga guys. Pero, masarap siya. Ito lang yung hindi ko maintindihan yung lasa. Ngayon lang kasi ako nakatikim nito. Alokon ata to. So, yun nga guys. Masarap, masarap. So, yung isa lang. Hindi ko maintindihan yung ito. Pero masarap. Tikman nga natin ulit. Yun lang talaga ako nakatikim nito. Kayo ba guys? Hindi ko talaga ma-explain yung lasa. Masarap siya guys. Ito lang, hindi ko maintindihan talaga. Unlikat fem So yun na po guys, bye bye po. Thank you sis Savannah.